Kalugran mo kapatid, hindi ka sa pagkayanan at hindi na tumatao, kitna ni anak o ito, sadyan mo na mo ka na ako nung luparin niya ating Diyos. Binatawang dinala na pesos, may gibat siya anak, binadala ko man kung 5 pesos nung sadyan mo ka na ako nung luparin niya pwedeng ating Diyos. Kung nasabi ka na, mas kaya ka rin, akit may Diyos. Kung ikutak na ng matwa, no ka rin may akit ng Diyos. Ating pag-ibat ng anak, mas kaya ka rin, akit may Diyos. Kinibang yung tamo ngayon, yung tamo, manyang matutod, hindi nung timbang ka. Malamang may pagalya, tingobrang pating ako, makapagtaka. Pagyabang babagi, pagyabang masikaning akin, may bugyang pitsa bimbangka, duduyanin ng bimbangka, kaya man may gising ni Jesus, niyapin hinalagad, may nagdalawin tako, kota pitsa bimbangka, niya ginising ni Jesus, kota lubugin bangka, at mga materangan. So, pero tayo ikan ng Jesus na doon, in bagyo, in angin, may kalmalay na doon, may nangyayang masakan na angin. Kaya mo ikaw katwa, pero tayo ikan ng Jesus, in takot na rin tayo kalaban. Malaos sa diyanan, huwag tayo naya sa pantayanan, huwag karita yung panalinan. At sinabi ka sa pantayanan, dalawa na isang ng tao. Dapat isang ng tao, dalawa na naman, ikasal pantayan. Walang magaling tao, may minatang kasal pantayan. Pero walang kasikan tao kasal pantayan, bilang tao, karing puso tao. Totoo, wala tao Jesus, anak niya ng Diyos. Pero maralas, kaya tama maniwala, Jesus, yung naging kontrol, karing sa krisis, kadaratan, hindi atang. Inyagin ka sa buhay ng panahon, pangit siya tayo maraming siya yung karata, uli maniwala tama, migiting sabga, yung Diyos sa may upaya, yung ating pepamata sa upaya, para minakuya yung coronavirus. Yung malilihan ngayon, mas tatakot-takot kami coronavirus kaysa ating mga nagtamo, imupaya ng Diyos. Pilang beses sinawas na hindi mo, huwag ang maliligaling tao, huwag ang nagagalang katayang ng Diyos, huwag ang mga problema tamo kikdiit. Numisan, numaliyag mga ibat ng Diyos, huwag ang tamo ng Jesus. Ginonobay ka, inyang kailangan ka. Ginotituran mo ko, inyang mga problema ko. Piling tamo, likwaran tamo ng gino, tituran tamo ng gino, o ang maliligaling tamo. Pero di ka matutuan, na nakatamo tituran ng gino. Ikasalpantayan ng tamo, diyan matutut. Ngunit iba na may nanditibiyat tamo, kaya beta Jesus na nakatamo lingwan. Ulit ako na, kaya biyo ko ang gaman ikaw sa aming panahon. May maripot ang babagyo, masikan mo rin. Susulang mo rin, yero ka rin bubungan tamo. Isip tamo, likwa na nakatama ng Gino. Ulit malulang, nakalundong. Nabutan nila ko pag-asa po ang masikan ng bagyo. Lalo-lalo na pero po kami balik at may nakulit hubungan. Pero hindi ka matutuan po ang babagyo malaluto. Hindi naman may malaluto. Makapagpanyami ng alto, karing kagulutan ka rin utak. So isita mo po ang malaluto, babagyo. Kaya baby, isita mo wala ng alto. At yung alto, yung sumangit na ng bird. Walang babagyo yung nagaluto at yung alto, sumangit na rin utak.
Kaya buwan daranas na ang problema, kasakitan, ay tamang isipan likwan at tamang ng Diyos. Sumagit din problema namin ang kapagsubukan at sulit Diyos, kaya tayo. Pinamagarang ko seminary, ating pasulat, kaya ang bago blackboard ng classroom na nasasabi, God is not an absent presence. God is not an absent presence because God is always present. So para lang kinatapos, para lang kami seminarista, kaya bebe Diyos, para pinandit in Vietnam. Na naman igagawan ni, mag-aral, mamati, mag-obra, mamiyado, kaya bebe Diyos, kaya bebe Diyos. Pwede ba brothers and sisters, para lang kinatapos ng ginungin, iwaras ang problema kapag suma, o maging daratang in Vietnam, ay tama-tama. Kaya tayo. Sabi namin ng mga kanta, kaibigan kita, kaibigan tuwina. Sino man tutulong, kundi ang katulad ko, kaibigan mo. Ikasama kaya ng tao at kapagalitan ng Diyos. Kailangan kalupanin niya ng metong. At yung metong yan ang babae, sinagay ang bus. Dinukot yung kabulutan ng bus. Pagdilidili niya, alayan kaya kayo. At yung metong pasahero, apasinanay kinanak, kitnaman niya. May dearly girl, nakatatakot, magbiyay ng mga dilidili, lugar-gawa ni punta. At di ko po tatakot na nangyari ang babae. Kasi po yung driver tatangkin. At kaya yung may biyahe, abi kami muli king balik.
Anunsyokan yung misteryo ng kasampagtayan. Cristo, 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 sinubi kami. Cristo,